Oh, May. May. Yang. Wala na, tinaklada rin napon. Nanak pala bikin. Medyo mo dito. Medicine ako melik. Yang pala bikin. Yang pala bikin. Yang kape kayo ni Gaya? Nakahuli ko, kaya kita pinatap na dito yan. Nabataya kayo ni Gaya? Tinapa, parehas ka tao ulam, tinapa. Talbos ang bubangkay. Talbos. Ang talong. Kaya papali ko. Yan yung panamigay ko. Nakaliwa ng bus na. Harap nga po sabi niya bukas mo. Ganyan ang ating bola. Nabigay mo ito mo. Nabigay. Siya na yung mga nilibot. Nung ideya ng mochi na po, mga lamot lang. Ano nga ideya ng mochi mo mong Mountain Dew? Sabi ko na mga mo. Dami bantaan. Hindi nga karinayan ko na kasi sabihan eh.
Sige ng bago dyan. Ang nangyari ito, nagtanda ka. Tuturo ako mamaya sa'yo paano mag-apply sa ibang BBM labas sa Pampanga na. Magano ka ng ano, mag-download ka sa mag-download ka ng application ng PRS. PRS. Play Store. Hey, may GE survey ka? Wala. Ha? May GE survey ka? May G-survey ako dyan. Nandun kasi lahat yung ano, yung mga BBM. Kasi meron mga pang dito, wala rin sa Pampanga ano eh. Kung Pampanga lang, walang problema eh, no? Bled tayo dyan eh. Yung pagtagdaba kaso lang BBM ano yata. San Isidro. Pag ganun mga ibang BBM ng ano. Yung mga batas ng Pampanga meron. Yung mga ayos natin, tapos natin sa taas. Wala na sinarayan yun eh. Kung nakapaglapan na tapos sinarayan. Dapat din na pinalitan si Ryan, no? Diba nakabisado na nila yung ano dito eh. Hindi ko ngayon oh. Kasama yan. Ha? Kasama nila yan. Wala pa pinakain eh. Kaya nagawin yung pinakain.
palitan ng marami. Sana all. Talaga po natin ito. Si Pamiras na Batangan. Kamag-anak mo? Kamag-anak mo? Kaya. Ayun. Kahit na dalawang kopya kasi pati kahit isa na lang siguro, dalawang blueprint, saka isang original lang hinihingi. Sir, bawa na ako sir, nandiyan na sir. Okay na tayo ha? Wala sa nagtraso ha? Bayaran mo na yung mali yan. Yan. Yan napaparequest yung page ng hindi na mo kat kayo ng gaya, printer. Kung bato na yun, sabi na yun. Hindi yan ha? Ito mo sila yung ba? Hello, Reggie. Yes. Pwede may pakwa. Actually ako naman kayo. Opisina may kayo yung nasatik. Balo mo yung bangket. Mote. Oh, mote. Siguro after, kung may batang ka ako eh. After ng mote, pangatong building. 80 building. 80. Nasaan yung title kahapon ng mga guys? Ito ba yun? Ayun, kasi pa pa nung Tatula mo. ang dami. Ang paghanda mo na turuan na. Nalagay ko na yung ganda ba? Kaya sir. Download ka na muna ng ano? Yare. Saan yung ano yun? Kasi nagpan pa lang, nandito siya. Ganda ba? Mandasig.
Iyo, mga report eh. Ulit ang maya. Kasal ba yung high school? So, BLBM1 San Isidro, wala siyang BL. Pakilo yan, BM? BLBM1. BLBM1. San Isidro, Candaba, Cadaste. BLBM1. Ito one. Gusto ko buksan mo yung file para may nakaplot na ito eh. Locate na lang eh. Plot 81 siya. Open ka, pwede mo rotate. BLBM1. Hindi nga, pag-test na lang. 125, 47, 553, 15, 10, 11, 652.
15, 10, 11, 13 ako na. 15, 10, 15, 6, 15, 10, 6, 1, Sabi, ito, wala daw phase 2. Prepare ko natin ang phase 2 tayo. For survey rin ba itong mga walang phase 2 na engineer? For survey, ilan ba lahat yung binigay ko tayo sa iyo? 1, 2, 4. For survey. Yung dalawa walang phase 2. Check mo baka pare-pares lang. O yung mga iba pare-pares. Sinay ko na yung mga iba. Ito, unique na ito, 4 na ito. Kapag dalawang ngayon ba? Ngayon ba? Hindi, isa lang. Ba't pinatay mo? Hindi, isa lang yung nagsampo eh. Bakit? Lamig eh. Kagabi eh, kapon. Eh ngayon, nakatulog. Hindi. Namimingit na. Dahil makain na, kaya pinapalong nagpupupok tayo. Patulog 3 si Hari kagabi, kapon. Isa lang yan. 4 yan dati, yung mga yan. Yung ponde, yung po. Okay, kaya na yung nasarap. Okay, yun ang muna yung harap, nasarap. Yung nasarap, kaya yung nasarap. Hindi pa na ano yung... Ito, dito yung state lang ko. Ah, kita yung state ng sarap. Kulang dyan yakan mo kayo nilal. Ito yung sa... 7. Last day na lang wala rin yung gaya niya. Yung gaya mo yun.
Hindi pa pare-request dito ko. Ha? Pa-request dito. Second page, second page, second page. Pati na lang ako tayo. Eh, request na natin. Actually, for service ng tatlong to eh. Itong isa na phone na to. Ano ba? AFP. Requirement rin pala to eh. Ano yan? Kumusta? Ano ka pa? Tayo. Dahil, Yes. magkaya ngayon mabilis din lang kung pag-ingat load. Open ko naman yung load ka mo.
pa. Akala ko ito itong scale na yun. Okay na ba? Ikaw wala pa ba? Ay, yan sa sitik ko. Mandili. Baru din yung dili. Alin yung text mo? Kita yung smart phone ng kulog mo. Hindi mo na ba rin? May text mo na lang siya. Text mo na lang. Hindi siya na-state tayo. Yung una, yung sigurado ko sa state tayo. Kasi yung sa lapay niya eh. Ano, may hindi siya na-state sa snake mo, hindi na. Sa lapay niya. Isa lang. O isa lang. Tapos, tatlong bistarika. Sandal kami, kahit ang dalawang page 2. Tali mo ko ng page 2, saan mo ito ng page 2 ng page 2? Dolores. Kasi sandal kami din eh. Oh, birthday boy! Thank you. Sir, good morning. Happy birthday! Bayan, magkabalatan mo na, bro. Na? Magkabalatan mo. Thank you. Ha? Kaya dali yung dito tayo, yung cake na may lumalabas eh. Meron ba? Meron ba daw? Yeah! Kaya Maragul. Kaya Maragul tayo tilumon. Oh, ayun, maganda yun. Kaya nilod na. Wow. Umuwi mo pa nangyari ka ako eh. Yung nakaisip, ikaw nang bahala kuya. Yan. Happy birthday, sir. Thank you. Tabalo kang tayo, Miss Mel. Ah. Alas 8 na ng Benny. Kaya yan. Nagpala kayo pa rin hapon. Oo, sir. Yung style pala, sir. Yung tabalo yung registry sa sali. Ay, kabalo. Okay. Yan eh. Sabi na kung matang utang. Sabihan mo papasukan ni Mr. Kaliboy. Kaliboy. Hindi makakalimutan. Tanda mo yung libog. Kaliboy. Kaliboy. So, yan ang Mr. Kulwag na ano ba siya? Paano ka? Real skill yun. Ano yun? Kasi balo das, nung gusto niya sa sarili. Ang gusto yung presyo makanya. Okay. Malamang demand lang. Kung Wow. pwede mong tawag yung sasali, masyado. Wow. Kaya sir, sabi daw, kung tatapakan ng opisina, pag sabihan tayo ni Sir, kung sasabihan na mong instruction, as usual, the same time, senaryo kanitang minuna, i-relocate tayo ng loti. Tapos bulitin mo mga balo, nangilapat na yung dagat. Sa kupang dito. Ay, tanong dating gawa ka. Bulitin mo makasigurado na kailan lumagpas, itong sumangit ang loti. Wow. Pero itang dagat, tunanin sabi ko, ma'am, may risk tayo dyan. Kung babakuran nyo yan, kaya sabi ko sa inyo, hindi yan part ng nabili yung lote. Kaya hindi nakapangalan sa inyo. Ano na boss lang. So, yung time kasi yan, sinaserve yan para sa kaliwa at sa kanan. Eh, sa kaliwa, sa inyo yan, sa unang problema. Kaso sa kanan, siya posible yung reklamo sa inyo. Eh, yung kanan yung sinil, simula sa likod hanggang harap sa kanya naman eh. Hindi niya kailangan niya right of way. Wala talaga kayo. Ikaw bahala ma, pero sabi ko walang sisihan dito. Basta kami, magsiset lang kami. Ngayon, kung ako tatanungin nyo, wag. Pero kilala ko naman ang boss mo, hindi naman nakikinig. Kita mo yung mali ng discuss mo lang ngayon ng kaya. Kamusta Ted? Ano ka rin yan? Ano, sir? Kitang real estate, makalantinita, di ba?
Makaredy mo. Ang palta mo ka rin. Resto na to. Ang grouping. I-reskill pa mo. Reskill pa. Kasi una tayo i-reskill eh. Yung mga kailangan kasi diyang kami ng balaking North Road. Kung sakaling mapitin yung oras. Yung Lord Group naman sir, hanggang next week ka naman, okay yan. Pero yakin na yung concern kayo, di ba? Hindi kayo yung kabila, di ba? Oo, sir, oo. Hanggang niya, sabi ko, next week ka mo to, yung kaya. Wow, Ito pa naman Taginan. Naniwaring road din yung dulo ngayon eh. Yung 18. Ha? 18, sir. Yapin yung 18. Okay. Well, still. Santa Monica ito, sir, na? I-date modified mo kasi kaka-adjust na pa mo 2 days ago eh. August lang eh. Date yan eh, date modified yan. Kung ano may adjust 2 days ago. 8/18 yan, wala mo yapin yan. August yan. Iliwa yan. Iliwa yan. Iliwa. Alayan kayo ng fine tama. May MX eh. Baka. Ay, hindi. Subukan niya. Date modified. Hindi ako umipa eh. At Chunekin eh. Maka-check na yun din eh. Select na. Yan, October 18. Yeah. Bala mo. Yeah. Yung doti takan yan. Yan. Yan na, sir? Ano? Yung buo. That way. Yan. Hindi kanya ni Buri ng Wow. At hindi niya ng diretso kayo. Alatang plano kanina niya, sir. Ala, pero yung tamang plano kainin ka eh. Walang right of way ito ngayon. Manipis. Okay. Extend mo niya mo. Ang gaya talaga kainin mo, te. Yan, sir. Makalit. Yapin yung 1926. Mm-hmm. Pinaka na ba nga din yun eh? Ano yung 2? Gusto ko yan eh. Oo, atin niya pa lang. Na naman mabisa eh, kaya ganyan kainin. Oo. Makadyan eh. Oo. Puri na kwadrado eh. Kunani na naman kanya nito. Payal bugani. Matagal yung spec na sa sabahan. Kaya ano pa rin yung wali kong sa ng gusto? Spec na kaya kainin. Extend siya mo kanina, sir, din eh. Wow. Pero ilang bago siguro mamamel kanina. Malatiya ko ng kini, oh. Kanya meron. Makanya mo yung pepa dalada sir. Ito naman balo. Wow. Pero mag-expect. Sa packet tayo natin. Wow. Mag-print mo, packet tayo ng Miss Melanie. Wala nung... yung mabisa sigurado kong gaya ngayon eh. Kunanin ang buo yan. Wow. Gustahan tao. Wow. Lot 14, kanya, sir? Ano sir? Lot 14. 4,000. 4,000 din eh. Ano yung lot 14? Palagyan ko sir yung lot 40 na yan. Kaya yung may buo. ine. Buo. Tapos may pit na yung lot 14 kaya maging 1, 2, 3 yung ulit. Okay. Pero kanita buo yan. Ang kini niya, sir. Lanini kasi 4,000 plus 1,000, 5,000 niya pa ito. Oh, sabi ko na eh, oh, maliit ang balo ng Ismael, oh. Lot 3 and lot 5 po yung sa atin. Ay, ne, pag-ini. Kukuhayo pa pala. At siya pang libutan. Wow, ito balo ka niyan yun eh. Yung 4 ka niyan, mawawala yung 4. Mga niyan yung kahinan eh. 11. Agawa tayo ba lot plan eh? Ano yung routine? Ano yung kabilaan? Ito yung buhay ni Sir. Yung makaputot din oh. Buhay oh. Lot 4. May consulted din ba? Ali, ayan oh, lawin mo eh. O, 4. Buhay. O, alam mo may yan. So ang green yellow, yan eh. Ini yun lang yung yellow ini. Sir.
Oo. Ini ganyan buyan eh. Yan. Bala mo, Buwan yan anak eh. yung malatin eh. May consultate ako eh. Wow. Okay. So ini ganyan, ini tsaka ini lot 4. Saan, sir? Yan sir oh. Pati niya, hindi Oo. makakanya. Mm. Ito lang bali. 1, makapakanya eh. Yan yung lot 4 buo. May consultate. So, yung 1, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Yan, makanya niya. Oo. Balo din. Balo din. Yung papadala din eh. Oo. Kabuyaw. Pero yung highlight na, puta ka lang yung i-item dyan, makanya yung highlight. Wapin eh. Yung highlight na mga kamukha niya, dahil nabalo ka din, at tignan ka peraso pa ka rin. No? So, in total area na, 311 na tsaka 2237. ay maka... Uy. So, kung lang tayo, kaya ni sir, ano eh. Dali, sir, yung gaya kaya nila tayo. Uy, di na po, 80. Aliya, Ay, 3 and 5 point kaya. Kaya kanong na ning lote na. Sorry ni mo. Kanong na ning lote na. Atin yung kapirangkot kaya ni. Wapin. Pustahan mo, sir. Oo. Sarane kaya ni yan. Wapin. Magreklamo ka niyan ng tatay kilat por. Wapin. Oh, nano? Una, ano mo? Salwang ko na eh. Magkano ka? O kaya sitting na ganit ang makinang mapali. Sadal mo ko. Tarano ka niyan din. Ano May kaya tama sir? ba, sir? Sir, tanya kaya sir ngayon eh? O Inano? PDF? Ang mamel? Pwede. Yeah. Ikay tayo. Para at least sa itindihan eh. Yan. Para at least balo rin guy na. Hindi na may darana ako. Yung original na eh. Kaya rin. Kasi kanya naman doon. What? Yan kanya. Ingat lang nga rin. Sumag-upisa kaya eh. Kasi nagsira na yun pa rin eh. Subukan ka na yung shuttle yung bakod ng kayo eh. Kasi bahal ko wala tamang sinet kayo niya. Halata sinetket. Kabod na lamang mo yung tayo, di ba? Ila may guys eh. Wow. Bali sa ano yung sa mga Tatandaan mo, yung kaya tamo mo. Yan, Yan. yan sir. Wow. Yan. Tapos Oh, ini kayo papanyan, ni. wow, Ini yan. okay mo, nasarado ini. Wow, Sabi ko wow. okay yan ini. Wow. Pero ini ilang decision Ila. yan. Wow Iya. sir. Oh. Oh. Iya. Iya. Oh. Iya. Iya. Aldrin yan eh, no, sir. Oo. Aldrin? Aldrin. Nagdartili ko lang Aldrin niya. Anak. Magdamag mo. Sisit.
Hihigay kayo mo, sir. Oo, sir. Hihigay kayo mo ini. Oo, sir. May nangamuhan na rin kung insulahan na natin. Wala ka na kasi kaso. Nano, imbita mo eh. Pa... Oh, thank you. Yung pwede yun yung makasanap din mo yun. Oo, kaya mo buray yung tuna. Buray video. Kaya kanina nila doon pinag-ibang Gagalo yun. Oo. Kuya daw sabi, may gagawa naman ng magic si Edwin. Tay, MDs, no? Sige, namin ka pa. Wah, Tapos ito ang tama ko, Oo, kailangan niya. Kailangan niya talaga. Minsan. Mag-plug ka sa sigurado. Hindi pa. ay, magdala ka sa mga niya. Ito, magdala ka to. Ilan lalata mo? 1, 2, 3, 4, 5. Magdala ka to. 15 to 20.2. Bin. What are you search sa akin eh? Ilang si kalatap na kayo kaitin. Kanya-anong kaya title? Ano po sa day? Ha? Ito pa kaya ng title na? Wala naman po tayo din. Gusto ko yung AMA deklara. Buwa po tayo may declare ko yung kaya, yung asusunod. Manyanta na mong papya ka rin ako. Kaya kapag sa atin kayo Muti lang po, kaya sa magsimula lang po. May sarang ting assessor mo eh, diyan bigla. Wala kuya mo. Maraming mga.
blueprint? Ay, wala. At yung blueprints, itong blueprints niya. Ay, may papala. Hindi may papala. A3 na mo. Mag-A3 ka mo. Metong mo check, metong blueprint mo. Hello. Oh. Abe, hello. Bakit? Okay, mag-print kong A3 na yan.
Doon na nila pa. Ha? Amo. Ganun pala, pinala. So, pagkaan tayo. Ilan ba? Ilan ba? Ilan. Madami na yun eh. Di ba pwede tayo mag-1? I-cancel niya kung matin pa. Ano ba Pati kakakaya? yung dalan. Pati yan. Check. Ma-cancel na yan. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, Wah. Wah. 10. Lain yun eh. Sabi na. Ini ya, ini ya. Makakain mo rin. Dali makalagay na rin. Bakit nga yun eh. Wah. Bali yan yung nilagay tama. Wah. Sisi. Meron niya naman yun eh. Ali, bakit yan naman na? Tatak mga level. Opo. Pwede akong i-process na ngayon, tapos itang ating isa magpa-adjust, kita na mo rin ang facility sa bukas na. Kaya bilo. Basta po mga nila po ma'am niya. Gusto ko kasi i-process tayo ng programa nila. Hindi ka na ganun lote. Maybe, gusto mo na rin gawin ka rin. Let's say, out of 9, retang 5, bisa lang magpa-ayos. Dapat kakanita, ipalugtan niya naman itong plano ng 5. At least retang 4, kung okay na nakarela, hindi mo sa lesson. Wow. Kumbaga, yung huli ko mong sabihin ka niya, pati balik talaga rin ang haliwa. Diyan kaya tayo, diyan kaya pabibisa ko. Nakakayos tayo. Tayo po ulit eh. Ako na eh. Yung kanak mong ako na ngayon. Nakakot ko na
biopsy, yung akin, before tayo talaga imutan, gastusan, the best pa mo rin talaga. Kasi kung naman ito si Boto, yan. Bigastusan tayo, tapos mapipingan ko. Para di na yung Ano te? Hello? Ito latin niya. Ah, Ano yung charge niya? Tingnan sir. okay. Nung ka rin ako po yung mga, malapit kami po yung okay. Hindi lang po kasi kami, alam na sa Timothy Archer. Katapat na Jollibee. Katapat na kasi Jollibee. Hindi po pinakita pa tayo. So from Dapat may Jollibee, privilege. pang-anong kaming building. Hindi man naka-picture niya. So yung family man ba yung pangalan ko is sa Flash Black ha? Katali ni Jollibee. Ano ko sa sa'yo, iyon mo kasi pangalan. Saan yan? Ha? Saan yan? Kapag papunta ako, pupunta sa St. Jude. Dito ba yan? Ano kaya kung kayo ni KP Building? KP Building. KP. Left side. Kung malibat ang pagulog mo. Nasa po yung pin yan. Tapos pa. Green niya po, kulay yan green. AP building. Yes, yes. Yes po, yes po. Tawag po po ganyan. Tawag po ganyan. Sige ba? Okay. Mas, Hey! Ayos na kuya. Thank you ha. Thank you. sa detectives, nire-refer natin yung process. Merong nakita mo sa'yo? May maliit pero parang kung gano'n ulit, palitan na natin to. Sa tubo. Possible kasi yung mga Oh, sige. Sa susunod ano? pag-observe na lang natin. Sige. Okay kuya. Thank you. Thank you ha. Salamat.
Oh, sino kayo? Sino yan? Nagbuloy yan eh, tamag-swimming eh. Buloy yun, doon, calcium. Babae ko yung atin mo. Paano yan? Ganda mo. Pero medyo wagasag na kapag sili eh. Tapos tayo. Mas dali yun. Kahit wala na. Tapos ito yung bando. Boss, yung tawag ako. Oh, ay, wag. Yes. Ma'am, sandali lang po ah. Okay lang po. Muna kayo. Patulungan niya eh. Yan, nakulong na ako. Iikati ko pa may itong friend. K3. Bebo. Sa pala, engineer, North Grove. Ay, North Grove. North Grove. Ay, Hi, ma'am. Morning po. Nag-print ka ba siya? What? Hindi mo ulit. Hindi mo. Nakaroon na reference pa. Sige. Lagay na. Wala na yung nakabaka. Wala. Pwede namin po Alignment. siguro mas masakal yan. Ito po maka-schedule. Gulog ko yun. Pero makabawat Ako ko yun. Makabakot yun. Tinipag na yung patay siguro yun. Nakapag-yari. Yung buwan na rin yun. Buwan na rin. Alignment. Minsan si ma'am na-research natin, okay na, di ba? Ay, kadastro niya pa rin kasi. Ito po, check ko yan. Hallelujah. Sabi niya. Check, okay na? Dictation niya wala. Ha? Ano pang sabihin niya? Kaya ako siya. Niyapin niya. Wala siya. Tapos din yung scratch ko ito. Bakit niya? Training po man to niya. Itatutulukin. Sabi niya. Ako? Paris na yung target ang Marco. Birthday ah. Oh. Sharp lang mo siya. Oh. Yan yung scratch ko ito. Yeah. Tapos niya po. Ito ito. Yeah. Kaya siya. Yeah. Sana na ba? Kaya may makapunta rin. Mabalik niya ang dami kayo. Ngayon na yan. Okay na yan.
kayo. Di pa mag-trend. Di pa mag-trend. Ano yun? Sino yun? Lita. Pupunta kami pa-receive mo. Print kayo magtalaw kita mo, ma'am. Salam eh. English ko. Then, na po tayo and